What's up mga paps? Today mag-i-install tayo ng mushroom air filter sa Rider J115 Fi natin. Tsaka itong engine breather. Ganito. Tapos bumili na rin ako ng fittings para maganda yung itsura ng breather natin. Tsaka bracket na rin, lumang bracket. Tara, install na natin. Ang tawag nga pala dito, engine fittings. Ito ang pangalan nito, AN6 straight hose end. Nabili ko to sa Shopee ng 210. Tapos ito, AN6 M14. Nabili ko to sa Shopee din ng 110. Tapos may shipping pa. Tanggalin muna natin yung fairings ng motor natin. So ayun mga paps, natanggal na natin yung leg shield natin. Next natin is tatanggalin natin yung airbox at saka yung air cleaner natin doon. Pagtanggal ng airbox natin, tanggalin muna natin tong rubber. Tsaka yung meron siyang dalawang screw magkabilaan.
kabila naman. Ikat natin. Pagtanggal natin ng airbox, meron pa siyang screw dito banda. Ayan. Luwagan natin. Pwede nating luwagan na lang. Huwag nyo rin kalimutan kunin yung lock. Hugutin na natin. Hugutin lang natin. Medyo matigas. Dapat persahan. Yun. Ayos. Hugutin lang natin yung hose dito sa may airbox. Bali, ito na yung itsura ng throttle body natin. Ito yung throttle body. Ito yung engine breather natin. Ito yung hose. Dito natin nilalagay yung engine breather. At dito yung mushroom air filter. Install na natin itong mga engine fittings natin dito sa hose natin, tsaka itong engine breather natin. Unahin natin itong AN6 straight hose end, tsaka itong M14. Ganito siya. Itong may pa-round dito sa may butas ng blue. Tapos ito dito sa may engine breather natin. Ganun lang kasimple. Tapos higpitan natin ng flat screw. Ayos. Lagay naman natin ito. Mali pala sa pag-install pala ng nito sa hose natin. Kailangan natin tanggalin ito. Tapos ito dito unahin natin i-install. Kaya pala nahirapan ako. Bobo. Ito na. Tapos dito para humigpit. Paikutin lang natin.
install na natin tong engine breather natin, dapat meron tayong bracket. Ito bracket, tsaka zip tie. Install na natin. Sa pag-install nito, isalpak na natin tong hose dun sa may butas ng engine natin. Yun, pasok. Ganun lang kasimple. Tapos lagyan natin ng bracket. Ayos. Install naman natin tong mushroom air filter natin dito sa throttle body natin. Ganun lang kasimple. Tara, testingin natin. So yun, balik na natin yung fairings ng motor natin.
Yun na muna ang video natin for today. Maraming salamat sa panonood. Peace.